Welcome back mga ka-true cards sa ating vlog. So tayo ngayon ay nagtitest ng ating biniling naka-sale na ring light para sa ating pagva-vlog pag medyo madilim, mga buhay-buhay dyan, no? Kasi pag ang Meralco ay ginamit ay masyadong mahal. So itong ring light, at least ito ay LED. So mamaya unbox natin mga ka-true cards yung ating ring light. Maliit lang itong binili ko. Bala ko rin na bumili ng malaki. Trinay ko lang kung maganda talaga yung effects niya. May mga ka-true cards, mag-unbox tayo, no? Ng ating binili na ka-etchusan. Yan, ang presyo nito ay ano lang, wala pa itong 1,500, no? Meron, no? Actually magandang klase yung ano niya, magandang klase yung tripod niya, mga ka-true cards. So pagbibili kayo ng pagbibili kayo online, kailangan tingnan niyo yung mga review para hindi kayo magsisisi pag bumibili kayo. So magandang klase siya, mga ka-true cards, no? Ito yung ring light mo. Ang sukat nito ay 26 cm o 10 inches, kulang-kulang isang ruler. Kung nakikita nyo sa background ko, ganyan siya, pampadagdag liwanag. Yan. So nandito na yung kanyang mga accessories, mga ka-true cards. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan to, kasi to tawag dito, LED. So hindi ko alam yung buhay ng LED kung gaano katagal. At hindi ko rin alam kung may nabibili nito online para palitan, mga ka-true cards. Sinet up ko yung isa para makita nyo. Ayan, nagbabago-bago ang kulay niya. Depende sa mood mo. Kung ang mood mo ay pang romantiko, yan, mga ganyang bala, pang romantiko dapat yung ilaw. Yan. Pag masaya kayo, medyo maliwanag. Okay ba yun? So, yan mga ka-true cards yung binili natin na na dalawang ring light. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, na palagi nanonood sa aking video, huwag kalimutan mag-thumbs up. Thumbs up! Pati thumbs up dyan, mga ka-true cards. At huwag kalimutan i-click yung notification bell. At the same time, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Okay? Kaya sa mga kapatid dyan, huwag kalimutan mag-thumbs up sa ating video. Hanggang sa susunod, mga ka-true cards. Mga ka-true cards, salamat sa panonood sa vlog na ito. Sa lahat po ng nanonood ngayon, huwag pong kalimutan mag-thumbs up. I-click po ang notification bell at the same time po, mag-subscribe po sa aking YouTube channel, DIREKBHOJIE Vlog. Hanggang sa susunod po, paalam!